Hello guys, good morning guys. Rider PH here. So, may bagong video na naman tayo. So, i-repair natin tong quick throttle. Ito yung kadalasang nangyayari sa quick throttle na nasisira yung push button starter. So, ilalagay natin itong push button na switch. So, nabibili to siya sa may electrical supply. So, pwede to siya rito. Yan. So, kasi ito sa kaibigan natin to. So, ito yung switch niya nasa taas. So, ang gagawin natin, so, re-remedyohan natin siya paano siya ikabit. So, ang mga kailangan lang dyan is, so, ito yung kailangan. Soldering lead, soldering paste, saka soldering iron. Saka yung wire na rin. Ito na wire. Para doon ikabit natin. Saka, ito pala switch. Ito yung kailangan lang gawin. Saka, isa pa pala, kapag bibili tayo ng ganito, careful tayo sa pagbili ng ganito kasi may mga fake na lead na kagaya nito. Itong nabili ko una. So, kung titingnan yung mabuti, pinagkaiba nila. Sa kulay pa lang, oh. So, naloko ako ng napagbilhan ko. So, kapag bibili kayo ng soldering lead, piliin nyo yung Tamagawa yung brand. Malalaman nyo kasi, oh, makintab yung ano nyo, yung bronze nyo. Makintab. Kumpara nyo dito, parang gray. Basta, Tamagawa lang. Sabihin nyo yung soldering lead na Tamagawa. Para maganda yung ano, tunaw ng wire. So, umpisahan na natin. Meanwhile. So guys, so kailangan natin ng 4mm na Allen wrench para pantanggal dito. So, yan. Natanggal na, guys. So, no need na natin to na tanggalin talaga lahat. So, before lahat, kailangan painitin muna natin yung iron. Dapat nakasaksak siya. Saka natin to. Ito, kailangan natin siyang kiskisin para dumikit dito yung lead. Kasi A few minutes later. So yun na guys, naikabit ko na, medyo pangit nga lang pero okay na to, importante kumabit. Then, pasok din natin siya dun sa may butas na isa. So, guys, ito na. Kakabit na lang natin yung mga screw niya. So, para pumasok yung wire. Kung malaki yung wire na gagamitin nyo, kailangan yung tanggalin yung rubber. Yung rubber na nakakabit sa ilalim. Pero pag maliit naman yung mga wire, yung ganito lang kaliit. So, pwede na ito hindi tanggalin. So, tinanggal ko kasi hindi talaga siya kasya. Kakapit na natin. So, yun na guys. Naikabit na nga. Saka, eto na lang yung wire niya na dalawa. So, walang problema to kung kahit saan mo ito malagay. Kasi, push start naman to eh. So, para sure kayo, huwag nyo munang lagyan ng tape. So, testing nyo muna kung gagana siya. Huwag nyo munang lagyan ng tape. Ako nilagyan ko na kasi baliktaran naman yun eh. Yun. Ulit. Ulitin natin. So, push.
See?